It's another day of harvest. Ito na ang ating kubota, ER470. Bago tayo lumarga, lalagyan muna natin ng gasoline. Ay, gasoline! 朝の日課、コンバインにガソリンを入れる。Ayan na guys, palipad na naman kami sa ating rice harvest 2024. Check it out.
Ayan guys, pang-apat na natin to na rice field. Maraming sa gilid-gilid. Katulad din namin ito. Hindi lang gilid ng gilid. Kaya kabila. Oh. So dito hindi nila kinukuha yung ano, ang tawag dito? Bago. Stock, restock. Kasi basa. Basa yung lupa. Basa. Kasi. So ito, nasasama doon sa rice harvest. Pero mawawala din to sa dryer, sa drying machine. Kasi ililipad. Dapat pala kinukuha ito. Kaso, busy may-ari. Hindi naman.